Ngayon wala yung asawa ko. And tayo ay gagala, no? Kasi wala siya. Masaya no guys. Ush! Wala suoting ng bullshit. Yung bullshit. Punta tayo ng Tokyo. May hinabilin sa akin si Master. Sabi niya, shut. Pero sabihin sa kanya, I love, sorry, hindi kita nabilan eh. Ganon. So guys, see you. Weather is so beautiful guys. Puntang Tokyo. Grabe boy. Nakita ko yung sakyan ni Paul Walker dito boy. Skyline ano. Napakaangas. Paano ko lilipat doon? Paano ko lilipat dito? Dalawang mga order na 34 lang sila. Oh, ganda. Sheesh. Nandito na tayo sa Harajuku. Grabe mga tao. My God. Sheesh. Grabe oh. Grabe mga tao. Uy. So, napakadaming tao. My God. Isa to sa mga parang fashion street ng city dito sa Tokyo. Napakadaming tao. My God. Halos souvenirs yung mga binibenta nila dito. Yan. Mga stuffed toys. Punta kasi ako dito kasi gusto kong tignan yung Liberty Walk na nasa Harajuku ba. Saan kaya yun, no? Oo, ito yung Rainbow Joe yan, no? Yan yung inaanap ko eh. Liberty Walk. Dami tao doon. Nakita rin akong GTR kanina sa sa tawag dito. Sa may Shibuya. O ito, sa Rio Cafe. Oh. Dami tao eh. Dadali mo si Natsume dito o hindi siya alis. San Rio Cafe. Ito yung napasikat na Juya, no? Punta na tayo dito. So, malapit na tayo sa dulo ng Harajuku. Grabe, halos tao na lang yung nakita ko. Yoko no nipita. Meron din capsule lab dito. Tingnan lang. Ito yung inaanap ko guys. Yung sa may box. Pag pinindot mo. Wala yung hinahanap kung parang music box. Wala nga. Walang music box. Yung nilalagay sa kuruma, wala. Laki ng milk tea sa likod ko. Milk. Ay, grabe oh. Tignan mo. Ganyan pala gumagawa ng mga tapioca. Yun o. Tapos pakukuluan. Ano kaya yung Liberty Walk? Hindi ko pa makita yung Liberty Walk. Bullset. Ano yun? Ay mga baboy. Yun o. Ay, binibaby nila yung mga baboy, boy oh. Dito sa Japan pala, binibaby na yung mga baboy, oh. Shit. Saan kaya yun? Pag nakita ko yung Liberty Walk, boy, papasok ako doon. Kaya nga ako punta ng Harajuku eh. Ito yung parang pinaka-fashion area
ng Japan. Nakapit na tayo sa dulo, hindi pa natin nakikita, boy. Nakapit na tayo sa dulo, wala pa din siya dito. Murang pa. Oh, bago. Bago na naman, oh. Grabe, napakalakas na hangin. Ito, nakita na natin yung Liberock. Dadiretso lang tayo dito. Pupunta na natin yung Liberock na hinahanap ko. So, kasi makita yun eh. Oh, New Balance, oh. Yung laki, oh. Ito na nga, boy. Napunta na natin yung Liberty Walk. Ayan, oh. Oh. Oh my God. Tagal-tagal kong hinahanap ko. Dito lang pala. Pasok tayo sa loob. Well, nakapasok na ako sa loob ng Liberty Walk. Ang ganda-ganda sa loob kaso hindi ako na mag-video. Bawal. Pero ang ganda, oh. Yan. Liberty Walk. Harajuku. Okay, alis na tayo. Siguro. Yan, ah. Liberty Walk. Sa likod. Tapos, pag naka-follow sa Instagrams nila, may free sticker ka. Kasi ito, yun o. Pag naka-follow ka sa nila, you're going to have a free sticker. Sa Liberty Walk. Di pa ako naka-impal. Paganda pala. Sa Shibuya, hindi ka makalugar doon. Parang wala. Ang hirap lumugar doon sa Shibuya, boy. Sobrang daming tao dito, hindi masyadong. Ito yung fashion area nila. Grabe, ang ganda, no? Harajuku, Takeshita Street. Pasok tayo ulit sa Takeshita Street. Yosh! Let's go! Napakaraming tao, boy. Ito yung fashion street ng Japan. Harajuku it is, boys. Ang dami mga fashions dito. Mga kawaii mono, mga street foods. Ang dami. Sabi pa, hindi pa ako kumain yan, no? Nawala na ako ng energy yata. Kasi ako lang maglibot dito. Pag-previous ako, ang dami, no? Oo, grabe dito. Ito, ice cream. Uy, may lime blue sila. Ang sasarap na mga flavor nila. Try ko kaya. 全部ってワンサイズのみですか？あ、コーンはあります。一つの味で大丈夫です。じゃあ、何しようかな。味見できるので、気になる味あれば。はい。抹茶でお願いします。抹茶になってるんですけど、味見しなくてもあ、大丈夫です。はい。会計710円です。ちょっと待ってください。抹茶がいいっす。抹茶抹茶抹茶。 290円の赤いスです。ありがとうございます。Hindi pa ako nakakain. Ice gelato lang yung ginano ko. Daming tao sa Harajuku. Matcha yung pinili natin. Uy! Hindi siya nigay. Masarap, uy. Hindi siya ganun ka talagang malalasam yung natural flavor ng matcha. Nagbibenta rin sila ng mga churros pero gusto ito gelato, matcha flavor. Pag napunta kayo ng Harajuku, try nyo tong ice cream na to. Ang sarap. Promise. Ako gusto ko tong matcha nila. Hindi ko lang sa ibang, alam naman sa ibang flavor, pero masarap to. Promise. Sarap. Very nice. Kaya nga ako pumunta dito kasi daming tao sa Shibuya. Tapos nagpunta ako dito, maraming tao pala. Bagay. Saturday kasi yan. Pag ganito Saturday, marami talaga tao. Mga ganyan lugar. Talaga 700. Masarap na gelato. Kaya pag napadpad kayo sa Harajuku, dito, gelato Nuwa.
Masarap guys. Gusto sa siya. Ito. Sarap yan. Kung napadpad kayo ng Harajuku, try nyo yun. Oh, gusto ko yung matcha choka niya, matcha. Gumagabi na. Longest. Ano to? Ay, Chuyen pan. Ayoko yun. Yan oh, lumuwag na boy. Sa pusa. Ito tayo sa pusa. Ano ba? Pupunta sa alas 5. Parang hindi na magandang oras. Pupunta na asa pusa ngayon. Wow. Ang sarap dito boy. Yan oh. Sa Harajuku. Sweet box ang pangalan. Oh, meron silang mga iba-iba flavor. Ayan, oh. Pizza tuna. Pizza ham. Hindi lang sweets pala. Meron din palang savory. Ay. Oh, sarap na. After long years, nakapag-Harajuku rin ta. Tagal na nito. Tagal ko nang nakapunta sa Harajuku. Kaya natin. Shibuya. Pasok tayo. Yun lang. Tignan muna natin. Lakarin nga natin, boy. Ayun, Harajuku. Bye! Daming people. Yeah, lakarin natin yun. Shibuya. Go! Sa bagay, tagal-tagal ko nang hindi naglalakad dito sa Maitoge. Hindi na ako nakapunta ng Ginza. Pupunta man kasi akong Ginza, boy. Lamig. Lakas ang hangin. O ito, tama. Pag diniretso mo nga ito, tama. Yan. Pag diniretso mo, Shibuya ka nga labas. Sige, let's go. In famous IKEA. Yan o. Ito ata, oh. Hindi pa ako nakain, boy. We're going there. Ang ganda pala dito pag ganito oras. Isipin mo nilakad natin yung Shibuya. Sabi ko pa naman kanina, hindi ko lalakarin to, sabi ko. Pagod ko eh. Pero okay lang eh. Oras na pa. 5:17. Dahil lang eh. Shit. Nagpas na ako. Lumpas na ako dito lang. Oo, kaya na mo. Ang dami oh. Good. Shit. Ang tawid ka dito. May gilid. Ito, high-tech oh. Oh. Trips. Ang daming Mario Kart dito ba? Saka ko yun ang ginagawa niya ako. Nagsi-city hopping. Habang siya mag-island hopping daw siya bukas. Ano naman? Shit. Nasa Shibuya na ata ako eh. Shit. Oh, hindi.
Nasa Shibuya na nga ako. Shit. Sa tayo dun, ayoko na pupunta dun. Yun, oh. Isipin mo yun, umabot ako ng 30 minutes dun. Sheesh! Ibilang ko man sa batas ng asawa ko. Nagkabilin siya sa akin, bilang mo daw siya ng Unitsuka eh. 24 siguro. Bilang ko. Shit. Mabili na natin yung mission natin. And then magbabayad na lang ako sa kanina. May isang tao doon na bibigyan niya sana ako. Sabi ko wag na. 200 sana ang kailangan. Bait pala nun. Minsan talaga no. Merong ganun tao sa lipunan. Bigla na lang siya mismo magsasabi sa'yo, oh, do you need this? Sabi niya. Sabi ko, wag na. Meron naman ako. Di ko lang kasi makalkal yung 200 yen ko sa baba. Kaya siya just niyang bigyan niya akong 200 yen. Wag na lang, sabi ko. Nabili ko na yung niyo. Yun. Di pa rin nawawala yung tao dito sa Shibuya. Naglakad na ako lahat-lahat. Dito pa rin sila. Isipin mo, no? Yung Shibuya naging sa Alice in Borderland. Labas mo ng CR no walang tao bigla. Imagine mo yun. Grabe. Dito tayo boy. Grabe Shibuya. Di ka nauubusan boy. Oras na. Alas 6 na. Hindi ako na magpa-uwi siguro. Yush. Grabe to Shibuya boy. Di na uubusan. Iyon na oh. Yan na naman sila. Grabe no boy. Shibuya. Nakakamoy sunog na. May nagsunog na ata doon. Yan oh. Buti nagka-license na yung mga ganun. Dati walang license yun eh. So, hindi pa tayo nagkain boy. Ang ginagawa natin. Pati pa tayo kumakain. Sheesh. So gagawin natin is balik tayong Ueno. Shit. Naabot na ako mag-Ueno. Di pa ako nakakain. My God. Gohan, zero. Di pa ako nakakain. Ang kakainin ko dito. Mag-ramen. Asawa ko wasang ka. Ano ang ginagawa niya ngayon? Napakahangin din dito, boy. Kaya tayo kakain. Punta na tayo sa Ueno. Lahat-lahat. Wala pa rin. Wala pa rin tayong kain, boy. Ako'y nagugutom na. Kung dito yung takoyaki. Bili na ako. Saan tayo? Ito ata yun. Ata, oo, ito. Oo, ito ata yun. Punta tayo dun sa isa. Mas gusto ko yun eh. The more dirtier, the more delicious, sabi nila. Shit. The more dirtier, the more delicious. Pero depende. Takoyaki. Ang init, grabe. Wah, init, bisit. Pero masarap. Okay, maraming thank you.